Naglaom og dako ang residenteng si Rosalinda Puertos nga tumano ni President Ferdinand Marcos Jr. ang iyang nadungog sa 11 State of the Nation address niini kagahapon. Nalipay pag-ayo si Rosalinda sa mga prioridad ni Marcos Jr. alang sa mga Pilipino. Happy, very much happy. 100% nga iyahang tumanon ang tanan-tanan niyang mga pangako, lalo na sa economy, sa edukasyon, especially sa no lockdown. Standing ovation siya, di ba? Palakpakan lahat. Tapos yung 4Ps, more than 1 million na yung nakatindig sa sarili nilang paa. Sabi niya, narinig ko yun kahapon. Tapos yung ibigay naman yung sa iba, yung dapat ibigay na yung forest ba, the forest people ba. Tapos yung sa mga senior ba, katulad ko, dapat iano na daw niya yung bigyan ng pansin yung mga senior, katulad sa akin, yung mga iba hindi pa nakatanggap. Yung mga bilihin, yung mga presyo ganito mataas. Oo, sana magbaba naman yung pangako niya. Suportado sab sa Dabawenyong si J.R. Caber ang maayong mga plano ni Pangulong Marcos Jr. ug nanawagan nga suportahan ang Pangulo hilabina sa iyang mga plano. Dugang ko yung mga especially sa mga farmers na, pero sigurado marami naman sa farmers na maraming naghihirap, pero sabi niya i-improve niya raw yun. Hanggang tingnan natin kung talagang totoo sinasabi niya. Pero okay naman, may isang salita naman si BBM kung talagang yung papa niya naging ganun din sa dati, kaya kailangan na po sundin niyo yung pamamalakad ng mga farmers. Dapat po lahat tayo ay walang mahon sa kahirapan. Wala tayong pandemic, wala na lockdown. Dapat kung anong kinakain ng mahirap, kinakain din ng mayaman. Yun po yung dapat natin. Para pati-pati kung anong, kasi mahirap, sa ngayon maraming mahihirap talaga, kailangan natin humahon sa kahirapan, maraming nagugutom. Kailangan natin, kahit sa isang pangulo, dahil siya yung father ng natin Pilipinas, dapat siya pa yung man ng mga mahihirap. Sa usa ka oras, 13 minutos ug 7 segundos nga speech, gilaraw ni Marcos Jr. nga iyang hatagag atensyon ang sektor sa agrikultura, edukasyon, social ug health services ug ang pagpabarog balik sa ekonomiya nga grabing naapektuhan tungod sa pandemya. Lakip sa iyang gisaad nga mamahimong investment destination ang Pilipinas sa mga foreign investors. Gipadayag sab ni Marcos Jr. atol sa iyang SONA ang 19 ka mga balaod nga gusto niyang himuon, amyendahan ug repasuhon sa Kongreso ug Senado. Bisan pa man nga nagsugod pa lang ang administrasyong Marcos Jr. sa ilang mga katungdanan, nang hinaot ang mga Pilipino sama sa mga Dabawenyong sila Rosalinda ug JR nga unta matuman sa Pangulo ang mga maayong plano alang sa Pilipinas ug mahingpit gyud ang mga programa sulod sa anong katuig nga ilang pagpanerbisyo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.